welcome back again to my channel, and this is the Ka-Mangyan TV. So guys, bago natin simulan ang ating video for today, meron tayong isi-shoutout today sa aking video. Mega shoutout sa Family Layet Salon dyan sa Dubai, UAE, mga katrabaho ng aking ate. Gusto nilang magpa-shoutout. So, mega shoutout sa inyong lahat dyan, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking videos. Maraming salamat po. So, shoutout sa ate ko dyan, sa Jean Gutierrez. Shoutout kay Tess, kay Isoy, Ate Sam, Aliana, Cherry Ann, Raisa, Eileen, Jennifer Fernandez, Risa, Angel, Jennifer Andes, Honey, Ella, Michelle, Julian, Joanne Medina, Joanne Chris, Cheryl, Ann, Marjorie, Christine, Menchi, Arlene, Aryan, Melanie, Christina, Angel Zaragoza, and yung special mega shoutout po sa solid customer, valid customer ng ate ko na ibang lahi dyan sa Dubai, UAE, kay Madam Marua, Shaika Al-Nabi, Shaika Al-Nabi, at si Mira. So, yun na guys, mega shoutout sa inyong lahat dyan sa Dubai, UAE. Maraming salamat sa pagsuporta ng dalawang YouTube channel ko, which is the Just Vlogs, and ito nga ang ating channel, Ka-Mangyan TV. So, tara guys, simulan na natin ang ating video. Hello mga Ka-Mangyan, it's me again, ang inyong Ka-Mangyan, and may panibagong videos na naman tayo as for today's. So guys, ang content natin today is about Arabic words, some basic Arabic words na gusto kong i-share sa inyo. So guys, Assalamualaikum sa lahat ng mga Muslims na kabayan natin dito sa Saudi Arabia and all over the world. So, disclaimer lang po, hindi po ako teacher and hindi po ganun ako ka-fluent sa Arabic, pero may mga basic words din akong alam at meaning nito, at yun nga po is isi-share ko sa inyo. This video is all about basic tutorial Arabic words. So nandito guys, sinulat ko dito sa aking notes sa cellphone, and then para maano ko sa inyo, ma-explain ko sa inyo ng sunod-sunod. So tara, simulan na natin. Arat na! So guys, ang unang word natin guys is boy. So sa Arabic, ang boy is walad. Next is girl. Girl in Arabic is bint. Then next is yung bago, Arabic jadid. Jadid. Luma is gadim. So, Arabic gadim yung luma. And then, yung harap is gudam or gidam. Yung likod is wara. And then, yung kaliwa is yamin. Yung kanan is yasar. Yung baba is tahat. Yung labas is bara. Yung loob is juwa. Yung sarado guys, sa Arabic is sakir. Sakir. So yung bukas is ifta. Yung malayo guys is bayid. Yung malapit is garib. Yung marami guys is katir. Yung konti is showeya. Yung wala is padi. Yung puno is malyan. Malamig is barid. So yung mainit is har. Yung maliit sa kanila guys, sa Arabic, sagir. Yung malaki naman is kabir.
Yung mahaba is tawil. And then yung maigsi naman is gasir. Yung mataba sa kanila guys is dugba. And then yung payat is nahip. Yung mabigat is digil. Yung magaan, kafi. Yung before is gabal. Yung after is baad. So, yung two lastly word natin guys is start. And then, yung start is awal. So, yung end is akhir. So, yung thank you sa kanila is syukran. So, yung katir is marami. And then, yung salamat is syukran. Maraming salamat. Syukran katir. And then, yung paalam sa kanila is masalama. So, guys, ganun lang. Short clip video lang tayo. So, nag-share lang ako ng a few words sa inyo na maaari nyo isulat dyan and memorize o maalala, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na nandito sa Saudi Arabia. So guys, yung words po na yan is dito po yan na Muslim nagagamit sa Saudi Arabia o some part of region dito sa Saudi Arabia. And disclaimer lang din po sa mga Arabic words, hindi po ganun sila magkakatulad. Kumbaga may malalim na Arabic, meron din mababaw. Parang sa atin guys, no? Dyan sa Pilipinas. So, may kanya-kanya tayong mga lingwahe dyan. Tagalog, Cebuana, ganyan, Batanggenyo. Pero, meron tayong isang ginagamit din na salita, which is, the main ano natin is yung English natin, diba? Yung English language. Yung parang dyan sa English language, yung pang international. So, dyan sa atin sa Pilipinas is Tagalog. Ganun din dito sa mga Muslim, may mga malalalim din sa salita. Pag nag-iba yung region, iba na rin yung salita sa kanila, pero yung meaning minsan magkakatulad. Ganun lang guys. So, yun lamang po as for today's video. So, maraming salamat po sa inyong mga kamangyan. Kung bago ka pa lang sa aking video at nagustuhan mo ang video kong ito, don't forget na hit me yung like button and don't forget na i-subscribe mo yung aking YouTube channel and para ma-update ka o ma-notify ka sa mga videos na i-upload ko. Click mo rin yung bell button dyan at select mo yung all para lahat ng videos ko na i-upload ko dito sa aking YouTube channel is lagi kang updated. So, yun lang. Maraming salamat. See you for next video. Maasalama habibi. Bye!